Baka Chef. Luto tayo ng SPRITE CHICKEN. Mag-iwa muna tayo ng bawang, at golden sibuyas. Piprito lang natin ng bahagi ang manok para hindi siya mapunit mamaya. Igisa muna natin ang bawang, sibuyas, at pire-pirisuin ang dahon ng laurel. Ilalagay na natin ang Sprite, oyster sauce, at toyo. Timplahan din natin ang paminta. Lutuin na takpan for 15 minutes. Balik ka rin para maluto din ang kabila. Lutuin na lang natin hanggang lumapot ang sarsa na ito. Pagkahango, ibuhos natin ang sarsa sa manok. So, garnish natin ng halaman.